Hey guys, unboxing po tayo ngayon. Kadarating lang nito guys. Kailan natin ito in order? Kahapon lamang namin to in order. Ayan. At syempre, ayan na guys. Ah, ha, ha. Tatlo yan guys. Ayan, ang in order namin para sa ramen. Ayan, magra-ramen on the house kami guys. Ayan. Niipon pa lang namin guys. Ayan, ito pa lang yung nabili namin. Tapos, syempre, wala pa kaming lulutuin. Ayan. Prepare lang kami. At ayan guys, ang ganda niya. Tatlo. Kaming tatlo lang gagamit kasi yung dalawang maliit hindi pa kakain ng ramen. Ayan. Pero papataste din namin sa kanila. Yan lang guys. Thank you for watching. Tatlo. Yan. Ayun guys, nagluluto po ako ng pork steak. Ayan, hiniwayo ako ng strips para madaling maluto guys. Kasi baon to ng panganay kong anak, nagtatrabaho sa Clark. Ayan. Aga kong gising guys, 5 o'clock in the morning. Tapos niready ko na ito. Nakalimutan kong i-ready kagabi. Kaya medyo natagalan ako. Ayan guys. Yummy. Mga 7 yung pasok ng anak ko kaya konti lang yung niluto ko. Madaling lutuan lang to guys. Para mga 6 something ay makaalis na siya. At eto na rin yung kanyang onions. Ayan. Kanina. Yan guys. Ito yung unang ginagawa ko sa morning pagising. Yan. Pagkatapos yan, pahinga ng konti. Kasi kumbaga parang narangrang yung aking mga kamay sa mainit. Medyo nakakaramdam ako ng pangangalay sa kamay. Yan, pagluluto ang unang gawain para baon ng anak ko. Tapos mamaya guys, di-display na ako na paninda. Pero mapapahinga muna ako. Sandali kasi ito 12 something na ako na tulog. Dahil nagtitinda pa guys. 12 ng gabi. Sayang kasi yung benta. Kaya medyo konti lang ang tulog natin. Konti lang ang tulog ko. Ayan guys. Tapos pag umakyat ako minsan guys, magtutupit pa. Magayos pa. Ayan. Nakalimutan kong mag-video kanina habang nilagay ko yung onions. Ayan, bawas na guys. Malis na yung panganay kong anak. Na-prepare ko na kasi nag-prepare pa ako, nakalimutan ko. Nag-prepare ako ng nagmamadali ng mag-prepare ng dadalhin niyang baon. Kaya nakalimutan ko ng i-video. Ayan. Yung nakalimutan ko paglagay ng onions. Tapos kumain din siya bago umalis. Sarap daw. Sabi ng anak ko. Mahilig sa masarap yun. Gusto niya laging masarap ang ulam at lasa. Ayan guys, so. Ayan guys, nag-blender ako guys ng gumawa ako ng
Mango. Ito guys, mango. Mango shake with cream. At ito mga ginamit ko. Ayan. Ayan. Hindi po yan sponsor. Binili po namin yan. At ito naman yung condensed milk. Ayan. Condensed milk. Ayan guys. Bali ito ay mango flavor guys na shake. Tapos, meron din ako guys. Inuna ko lang to guys kasi ito yung natira kahapon na mangga. Ripe mango sa freezer. Hinati ko lang bali. Tapos, meron akong mangga kasi favorite ng anak ko ay ano pa sabi ko na? Banana. Banana shake ang gusto niya. Umiinom naman siya ng naman siya ng mangga, ng mango. Pero hindi niya masyado gusto. Ito yung gusto niya, yung bunso ko. Tapos, gagawa rin ako ng grapes shake. Lalagyan ko siya ng para siyang Dutch milk ang dating. Ayan guys, so, kahapon ko lang yan binili. Friday, kahapon. May apo. So, may apo ko binili. Ayan. Saka ito, banana. Hilig sila sa banana. Pag nasa restaurant kami, banana shake ang in-order nila. Yan. Tapos ito sa amin. Yan. Titikim naman sila. Yan. Tapos na ito guys. Yan. Yan guys. Yan. Good morning sa lahat. Thank you po sa mga nanonood sa akin na hindi nagsasawa. Maraming salamat po. Bali, lilipat ko to guys, tong mango shake sa pitcher. I-freezer na lang. Kasi gagawa pa ako ng banana shake. Lipat ko na lang dito tapos pi-freezer ko na lang. Tapos kukuha na lang sila. Dahil sobrang init ngayon guys. Dito sa Angeles. Sobrang init talaga. Sakit sa ulo. Tapos yung hangin. Pag nasa labas ka, masakit sa balat. Yun. Yan. Saturday ngayon. Happy Saturday po sa lahat. Ayan ang aking mango shake. Yummy, yummy, yummy. At ayan na po yung ating mango shake. Pipreserve ko na to guys. Para mamaya, habang kumakain, tanghalian, naka-ready na. Ayan. Ayan na guys, yung ating banana shake. Ayan. Bali dalawang banana guys ang nilagay ko dyan. Ayan, ready na yan guys. Ready na, good na. Hindi ko na na-videoan guys yung ano. Bali, dalawang banana lang yung nilagay ko dyan guys. Ayan, ganda na yung bunso ko. Kasi ito favorite niya. Banana shake. Ayan guys. Meron na. Pangalawang pitchil na yan. At eto, dito na naman natin guys ilalagay sa ating pangalawang pitchil. Ayan na guys. So, yan ang ating banana shake or smoothie. Yan, sarap. Yummy, yummy. So, ito na guys yung ating mango at ito yung ating banana. Ayan. Oh. Mas maganda ito guys kaysa yung mga bibili kami. Mapapamahal at ito affordable, gawa pa, homemade pa at healthy. Yan guys. Oh, sarap. Yan. Mango. Banana, mango, banana. Yummy, yummy, yummy. Yummy drink. Yan. Yan lang muna guys. Maraming salamat po.